Silver pa? Sabi sa doon, kahit maganda maganda, sabi ko sa 28, maganda na. Itay, ano, ay ano, rock. Yun yung sa nababagat. Yung sa metal rope. Hindi naman ba namin yun? Wala sa metal. Pag yan, ang ano namin, kasi hindi mo kamarami na. Lemon din. Lemon din.
Masin mo siya. Dahil bilangan ko na. Pero masin mo siya. Kaya masin ko. Kaya daw masin ko. Masin ko. Hello.
mo sa balik ko, turuan namin.
Benefit yan sa tulog. Open ka sa
Kayo blue. Bakit po may tawag ito yung book niya? Bakit po? Bakit po? Malay no? Yung kapila ko screen ka ginagawa. Parang mga kendo. Paano tayo? Kaya namin yung mga ito. Kaya kami, kubiyahan namin. Ay, scrap mo? Scrap mo?
Parayuan, ikaw kung mo.
Anong oras yun? Ito mga chill ko na mga 3 minutes. Para alas 10 si Pam, isa na. Yeah.
Budol. Ito, bakit ito ngayon? Dahil kamatay. Napayab na. Lagi ko na. Okay lang yan. Ano ako? Hello ka. Para malo sa mga iba kanila ko. Ano na? Ako ano sa mga mas madali. Yan. Mga cute. Tapos yan. Ito meron ka na. Naka ano? Nakaibig ko yan. Doon sa sila to. Ah! Ano yan? Boom! Nagdudulag ako. Nagdudulag ako. Nai ko. Bagat na yan.
yan! Bukan! Ang kilala. Let's go na ko pa. Hindi ko pa kay ano. Napakapit ko sa mga ito. Yung tunay ko na Huwag mo sumuta, huwag mo na bumatay. Yan po, alam mo ito. Yeah. Ay, baby, nila ko na. Doon nakagagad ka tawag. Scam. Time na ako live ko. Yung pagkakatay, dito na magtama. Scam. Sabi na. Scam. Sa trade. Ay, wala pa Ano siya. yan? I think, Tabag na yan sa ito. Tabag na yan sa ito. May nilipos lang ito. may tende. Marunong. Buot naman dyan. Ang huli, ang hayop ka. Dito na ako doon. Good ka Tagalog. Original sound. Good ka Tagalog. Ano yan? So, yan. Tawag yan. Original concept. Nasa Mexico.
Si Jake kasi. Dito, wala dito. Uy! Hindi na lang makalit. Please don't go. You have been telling what to be too long. And I'm afraid for sure it's a go. May Jake ka na short. Nakaligos na wala. Ito, nagarablo. Iyo. Nabuhos na isa ko. Nabuhos ako. Nabuhos sa'yo, matay ka mo nag-ano. Hindi ako lang, dito. Ano ka dyan? Ano ako papaano sa'yo sa parang? Ano dyan? May ano dyan? Kawin kang bakulo na gusto ko yun. Tinda sa ulit na buko. Tinda sa ulit na buko.
Pindahan na yung tabugot. Yata. Hindi, napos na mo. Ano? Ano ka? Sige po ka. Ano po po? Ano ka? Bakay ka na. Nagbakal na niya ako akong taro. Minabakal pa sa nato. Gusto mo sinili kung maya. Ano ba? Wala namang senior yan, di ba hindi? Okay. Long ini. Eh, iba pa rin siya. Katunggo kung pao niya pa yun. Sabi niya ba tapos buhok ka? Makaday mo pa. Tuloy yung pizza. Nag-OGT na sa ito, ha? Ako yun baga tinalawag yun sa saon. Nilog ko siya kaya itong so nag-log siya na ano. Doon siya pinalawag. Sa saog baga noon. Puta si Mark. Panayo. Supermarket baga.
Bukan nga chicken mas na tuwa. May after one pa ka, 199. Ha? Ako mo na bubuta. 1.1. 1.4. Hindi mo na kung pwede sa backside. Kaya mo na yung link yan. Open niya. Ito nga, nagulong ko nga. Ayun mga video. Ay, Dave. You know. Ano i-print ko na yun eh? Makadaya mong pao yun eh. Yun mo sa mukha niya. Diyan dalaw. Magpas kita. Ikot ka mo sa ayaw. Pasyalaw mo. Kulunwa. Turulo. Turulo. Lagi. Turulo ka mo nga. Paano sila na yung char? Sila na yung gamit. Ano? Long iyan ka din sa is. Terawan. Magkaroon ka ng buko. Mars. Bago na pala. Nag-feed ko naman. Yung mga naginan. Cedric. Hindi mo na ako. Ilog ka na sana. Kung tama, iglano. Kung ka din ka pa ulit din sa stage. Ibutang wala pa man. Gali ka na ako. Lagi po na sangit ang bato. Wala hindi po sa daog na ako. Play. Lagi mo ano.
Pirang tapos day. 24. Apat. Ako din eh. Dako dain eh. Sabihin na ito, yan mo sa luwas. Just iluwas mo na. Sigarilyo mo. Sabi. Puro lo. Yung pangarap. Sabi na nga yun. Ang pangarap. Yung. Dako na bagay ko. Hindi. Puro lang mo. Palitan mo na. 970. Ano yung maling nga yun? S, W. S, pagsalit na W. 11. Yeah. Ano mo pangarap? Pangbabagang kanini. Yan o, sampak ang PC mo. Hanap na doon. Hindi ko ngayon nakanap na. Hindi na ako ano baga? Chat. Teka pala nangyari. Uy, bubo man. Ano yun ba ito, Mick? Hindi, bull pa ko din. Kuya. Ano yun? Hanap naman na doon. Ayun pa. In 1970. Wala. Salit na W. S. Tapos 11. Ah. Hindi. Ayan, join yan. Yan. Dito Mars. Yan. Parang nabuting ka nagpapakay dito. Love na. Kaya sila nagpapakay dito ano. Shop. Yan lang yung pwedeng. Saan ba sa nila? Ano matay? Ano yung sumukanda nga? Luminaw. Pero
Plan na yun. Plan na yung match. Yan ang isang. Ito na, soma. Yan yan. Dahil naman. Ito nga yung pili. Ay, plan. Ay, no. Ay, plan. Pero pareho lang kami. Yan, yan. Pero, Lord. At baka mo. Dapat mo. Ano laban na eh? Ano? Tuloy-tuloy ka. Sige, dyan na doon. Di ba yan? O. 100 na yung pagdana. 31 ang gao. Hindi na sino. Holiday na win. Pagtinay na doon. Yan. Yan. Hindi na to. Hindi na to. Ito na yun. Kita pagkali. Maricure. Nangyay ito niya. Kita. Pagkali na dikir na. Yun na ako. Ikaw na po. Ikaw na. Nice to. Gigigan ka mo. Gigigan. Pag hindi buman. Ano yan? Ini sorbenete ini. Hindi na to. Hindi ka naman sa pagkakas ka tinapranit eh. O, kakayog. Lilipat ka ngayon. Hindi naman tanong ngayon no. Pag kita naman ipitila na kita. Pantig kita. Hindi naman tanong ngayon no. Base dyan, pre. Kung saan lang talaga no. Base. Katabi. Ay. Katabi. Break. Break na sa baba. Sa baba. Sa baba. Bilang sarap. Para dyan. May na break. Oye, kasi motor. Para mga matuloy. Oye, kung ba kayo sa ito? Baka sa dikit ram. Say. Nasa window? Ha? Nasa window sa ano? Ay, ba pa bridge nga yung... Window nga, window bridge. Si Mars. Sabi na, pag-iwilo si Mars. Bigyan Mars. Kapag balik ang bok. Daw na. Wala. Tara. Bullshit na dyan. Si Mars. Siguro Mars. Tara. Dito na.
Mas ba may nanayos na? Iya, daw yan sa sana. Ay, di puta ka na kapag ako ba yung mga nanayos? Mga pilo na ko sa siya. Nagap ko sa siya pati. Hindi naman yan. Yun. Putang nakakita nyo. Ang dabi. Tulog. Hindi siya pa rin sa tulog. Wala. Ang sabi. Wala na yun. Hindi mo na niya. Puta naman. Hindi ba? Ay mga magtaguso. Sige natin dyan na. Ruwas ito. Nagulang, hindi na yun na nag-vlog ng Google. Sino? Ruwas. 86. Kung may ito yun ah. Kaya yan. Kaya mga anak tayo na, duwa na kamo dyan. Kaya ma. Bibridge kayo dapat. Iyo. Okay. Karumay na. Sasabi lang kayo. Ay na, ay! Oo. Maruwas na. Okay. Meron pa, hindi ko. Meron pa, Mark. Oy! Kamatalo. Yan. Nasa train niya. Sa box. Hindi. Sige. Sige na, uyuan naman. Sige na doon, mas bang na doon. Sabi ko yun na kaya. Uyuan na nga, kinakapit ko na. Gusto na na kayo sa sige na. Dito. Kaya. Kaya, pero mag-inok. Ay, Ay, lapit. Ibiyan, sabi. Marco Bars. Yan, ano? Hey! Rawas. Ang sabi niya. Rawas ang song, rawas. Ilang mo, ani? Ano? Atahin ko sabi. Ay, sa A. Tayo ka. Uy, puto si Galungay. Bukong ay. Puto talaga si Galungay. Yan, meron lagi na doon. Parang tayo sa ro. Ang spabid. Yan sa A. Yan ang magiging na doon. Baba na doon. Aba, ano na baba? Okay ka na, baba. Ah, puta nga, nasa B. Baba na. Baba ka. Sino? Yan. Dadabi. Paano to? Patahan. Bumba na. Bumba na dyan, bumba. Hindi, sa baba. Ayun na. Hindi na, ipiyon. Hindi na, ipka. Bumbon mo. Diba na, bumbon mo naman. Doon nandiyan sa fridge mo niya. Yan. Malilitas na naman. Yan. Real day? Mag-ingat ka sa likod mo. Di ba bali mo nag-aaral na ay, puta ka na. Flash ba mo? PH Gamer. Kira daw siya. 30. Nasa bridge, Sharok, bridge. Dapat tara mag-ujit eh. Mga daw ka. Hindi na. Una ka set ng mga. Wala ko dyan. Yuan eh, comedy school. Tingnan mo, no.
brain. Diba? Ayos na. Ay, lang di. Ano bumayaw dito ba? Ako mo na ito logo. Yeah, ito. Report din kaya. May, kasi wala akong ballpen ko. Ay, may open. Ay, puta ka nga. Kaya ay, putang ina. Ay, God. Bigyan sa bridge, lagi. Ito, no? PCM mami. Masaya, dahil. Ngayon niya, dahil sa saro, nag-plan. Dahil ko to. Huwag ko ba? Bluetooth kayang speaker. Yung Bluetooth na yung hanggang na wala. Ako mo na ito ko. Sinadara. Pamata na naman natin. Pantawag sila. Pantawag sila. Ano dyan? Yan ang ganda na saro. Saro, yun, yan saro. Ano? Ano ko, palot ni Lilo. Nasa piso yan, nasa piso. Oo. Ako kung ano sa media, mahuli na ito. Ano dyan, Mac? Yan, Mac. Tara. Okay, ito nga. Aw! Huwag na itong ano, bigyan rin. Ay, napunta ka nga. Kasa kaya? Kaya? Kaya, basta kakais ko na kita. Ito rin ako, kaya kita request ko. Ano, mata na akong ano? Mata na akong... Oo, ako na ito ko. Okay. Kami kita sa informa na ako. Maray ako matig. Samit tinda. Hindi ako samit tinda. Uy! Buot na, stay. Samit tinda. Buot na. Guys, buot naman ang tag. Padyana sa A. Diyan na ako na lang. Diyan na ako na lang mga bata. Ito na luto pa. Huwag ito, makao na ito. Bakit na pa. Buot na maganda daw. Diyan na, tumog makao. Ito. Buot na kayo ito. Pupunta o. Yung
Ay, hindi po takang hayop na pupuan. Yung nga niya. Oo. Kaya siya. Pistol! Sige na dito na, pistol din yung mga bata. Ako na. Ay, putang hayop lalo. Ay, pangan ko ang hayop ko. Hindi, masarap sa tawad. Yung alin. Malang natin dyan makawa sa namin. Alam mo, yan, dali na. Ito na! Tumagawa kayo lang yun eh. Dito na, sabi tinda. Nasubin, nasubin. Nabangan ka, ha? Sige, sige, Diyo. Salo, sige. Gano'n, pwede, gano'n. Sabay-sabay kita. Sabay-sabay. Sige. Nabawas na iso. Dulag, yan. Dinago ko ka na dito, Mars. Ay, yun, salabay, mga kita mag-arap tayo dito. Sige, painaman na, padya naman ito. Tulog sipon mo. Ha? Tulog sipon mo. Ito na. Nandiyan ka sa page mo lagi. Ay, matanong mo. Sige, plan na. Ako na ang plan to, tigdalaw. Malabas yan man. Hindi na, likod! Hindi na! Hindi na, hirap ang dapat man kayo. Ay, hindi po, nakalaga na ako nga eh. Di ba, maganda nga naman. Ito maganda naman ba ako? Lumi na. Ay, mga sa baba. Ito na. Baba na, sa baba na. Kaya pataas na, pataas na. Sa gilid mo. Sa gilid mo niya. Nice one. Mga siguro. Sila. Sabay nagtagdag. Yee. Dito na ano? Sabihin ako. Oh. Bridge. Ingat sa bridge. Ingat sa bridge. Uy, kung baba. Aw! Putang nga, pilin pa lang ako. Bridge lang, Budawino. Bridge lang sa mga hayop. Pakang dinahin kong hayop. Kaya isa na ginaka, hilo lamang ang ilim ng kalaban. Ito ang buko ng mga itim, 8 ay G. Blind dog! Ito na. Pero, kakabot. Basta mga...
Sa ikaw pala, pre. May beach doon sa may baba. Sige. Puta. Gusto mo na, 78. Hindi na ito pa napawasan. Ingat yan, Jay. Tara. Sa likod, sa likod! Marunong ito yung ano, say, yan ay 71 yun, you know. Beach back out. Out! Puta nga, yun na nga. Baba, baba. Wala mo ba ako nasa frame. Ay, hindi sa ano, window. Siguro nga ni Krito. Tiglat na agad. Tignan na. Tiglat na. Bulikat dito. Bumalik ako. Nasa baba. Ito na pa yung ako nga yung masa. Buwanan niya. Ano pa yung baru sinatag. Aduh, ini nagtatago niyo. Punta na sa baba. Nasa baba lang, yan na dyan. Ha? Sapo. Lugoto na may tutag. Wala may tutag. Wala na may training na. Siyempre. Wala. Ikaw, galing na. Gana na. Oh! Ayun ka ha?
Nasa trailer. Ganda ng ganda. Alas na sa machine na. Ay! Joshua. God, my God. Au! Ay, naman, ikaw sabihin. Hindi, pwede na lang. Taas na niyo. Hindi na, nagpulas ko. Pinabuka pa na. Bilod. Alay, pag ganito si... Okay ba? Ba? Sarap-sarap ka. Sarap-sarap naman. Sarap-sarap ka. Buka man ay away ka. Ay, yung hilda. Makakawag yan. Ano ka? Yun, hindi. Hindi na eh. Pagkakas, ang ganda rin kiniganap. Pagka... Yan naman. Yan naman. Ano? Ay, ba? Hindi natin naman. Walang punch kita o ano? Ha? Ito ba ako kukulit ako pag-buong ako ng bala ko na. Pwede na rin, nakalayo na lang mo kasi. Iyo. Nakalayo mo ba? Action at pag-ibig. Ang iron. Action. Paano daw yan? Ano mga kapal na ako? Masang doon ako na. Yeah.
katabi. Ninja dito ka. Ay. Wala. Sina.
Yun yung napuntahan mo sa live. Kapatid mo ka pa ng oras na ulit. Buat ke dalam. Ha? Ha? Buat sila. Buat sila. Memang. Memang ko. Eka na lagun mo tam. Ah, ulan ni pa ako.
Pangina ka. Oh! Come on, Sinabi ko may play na katunggal ko. Nakatunggal ko. Kita pa nga.
Nagis. Naroon ko dagday ko ng mga klase. Bigyan na si Pama mo. Wala. Uday na sumapit na.
mo na itong ano. Maulit na. Ayan na.
Pagkaroon na.
International students don't have a real accent when they speak English. They started learning it at a young age. I learned that accents become permanent around the age of 12, and I grew up with a building block learning multiple languages since I was born. Since I went to an international school, we're taught by so many teachers
Waktu ba? Yeah. Waktu kaya ang waktu ba?
Okay naman. Oo. Ito. Hindi ka na sunod. Hindi na ako. Ayan ka na dyan, no? Doon ka na to. Doon ka na. Ay, wag lang. Sabi ko na nawalan na ako. Hindi ako ibibig. Pero mabit ako sa kanan. Oo na. Back na, Lord, kita. Duruhan, kita. Los. Baga na ka mo. Palit yung friend mo, Ben. Makulit ka, Vlad. Hindi na ba? Ano yan? PC. Lanin na. Nagdagan mo ako ang ganso. Nagdagan mo sa nawan mo. Dok na yung tulos na ito sa ro. Tulos sa lintaro. Kaya mo ta. Ano ka na nga, tigalo. Ito ni kayo nagsir. Bagat tulo, bagat tabakbel. Bukan. Pati ulit tumaga, siltis kaya. Hindi na mo siya sa. Ito na ulit ko nga rin ito matanong na. Nalit na ko tayo sa palaban. Ulit mo ito nga. Ako naman na nga ko. Ang silo na ito, nagbabatot ko ito. Mas pa, proud nga na nais na. Yun eh. Muraw drive na natin to. Dahil kung ano, kung petrol, panalo. Pero kung may Ay, lublog mga ano, kung patuloy mo, magpatok ko ako. Sige boy. Sige boy. Ano ba yun? Mahal, sige, dalo ya. Sakay na daw, bilo na yan ang mga yun. Araw ko pinagsirit, pero baka kami ito sa video. Ano na dito? Papa, nadigison. Ha? Ano, pari. Mag-live ka sa ano? Durang mag-live. Ayan ako. May ganito. Ano si Bluebird po to? Yan, sige na. Dapat ano magawa yung ko. Kami ha?
Ano ito? Kadwa na kay Mat, ilang, para pala sa kulay na Plano lang ako. Pwede po ma. Ako lang eh. Nag-develop kayo lang sa Walang kumbaga. i- Nag-kumba ka ba? Develop sa Yung pinakasat ano sa iyo. Tapos 1-1. 1-1, lagay mo 1-1 sa pinakaw dyan. Wala talaga pag 7 na may sa kuya. 1-1. Iyan ka na eh. Oo. Ayun eh. Top 420. Oo. Ano? Join. Base. Yan. Hanap na. Forbid po. Anong room? Jayla. Ako nadidilon. Ako nadidilon. Ay, di po na kami nakaabang. Naman na kamo. G. Or, perlitor. Tribag na nga, di ko na yung Alig din kayo ini. Ang nagdwe. Baka makuso mo lang magtingay ka. Wala lang, ang win. Dako na lo. Kailangan na winayag ka sa gato. Ano na ba nini? Sinala ba na? Sleeper Dako na lo. Romano G. Sige na rin. Uman. Magkain ka kaya live ka. Yan yun. Yung pinakainot. Dapat mo dyan. Ano? Hindi ka man tag. Yung ako. Hindi ka man. Pero ba yung gano'n sa rope? Sila? Gano'n sa rope? Ngayon. Ngayon, hindi. Ngayon, hindi.
Reno, por. Isu. Nagkalalaan kung baga to. Sige, sige. Kulang pa rin daw. Hindi ka na ano, o beso. Pero ganas. Full room na ba ngayon? Parang nabit. Full room. Yun ako pati mo. Ano to? Apat na sayang gibo. Kung nais ka na tulos kita. Sarap ka na. Iyo. Yeah. Tandai mo lang kita mandala. Nag-promises. Stay lang. Eh, maganda din ka. Target nun ka for super wing may ano. Pag tinda na pagkamas ano. Target nun na super wing may C4. Mahiling din ito basta nasa bitis baga. Ang C4. Magtinganta. Kaya lang. Really good. Ayun ka lang. Bitiyan ka na. Yeah, saksakan. Mati ba? Iyo, magutulan. Over mo ko sa pila. Karna pa. Sige. Ang gula ko na. Di ba yan? Daw, asarak-sakan mga matibay ito. May ano ako, may ano ito, supala ba nga? Pang! Ikaw, wala ako titingnan ako. Sabi ako nila. Bigyan tayo. Bi, gabos. Tapos, so, pag umasi ka, matanong, ano kita, bumubuda na nga yun. Sexy mo. Tingnan mo ko, titignan mo ko. Matanong kita. Ay! Ang taon? Mabubudak lang ka naman ayaw. Kaya, nagkaroon baga, panga. Ay, di puta ko din ko na rin. Ano yan? Uy! Malabaon! Oh, putang nga kayo. Ito pala ng buhay. Paano? Bakit ka ito mo? Hindi kita ba, tigil na dyan eh. Hindi sa bakso. Oh! Ito mo. Ay, puta ka, bawas na night na. Aray. Bawasan, Mac. Taro. Uy, nagtitiko. Ay, puta ka. Nagtitiko nga yun. Oh! Puta nga. Bawas na yan, oh. Bawas na yan. Click. Sige. Uy! Putang natalikod mo to. Click, Mac, click. Yan, Click. yan ako lang ito. Yan! Puta, nagkikilit ako ng kumaw. Yan. Nagkikilit ako ng kumayo. Wait, ito talaga nga. Ito nang mangyari. Right. Hindi kayo sa kapit, malapit. Yeah, flat. Dua dikit. Saya maaf nga ayo. Gimit kayo, mamit. Di ka magdito sa lahat. Ito muna. Yan. Yan, train. Sige. Tara, Grit. Next one. Sige, mate. Yan. Basta nyo na sa beat. Lagay ko sa Bitcoin. Magdatas din siya kadalaan. Ito ang sa MC4. Uy, tulungan niyo din. Sige na po, sige po. Naman. Dali! Doon na sana! Dali! Gina, dapat din na tulungan sa inyo. Ikaw nakuhan mo, mag-sikobe. Ikaw, talo! Ang gamit! Pero pangalaban son. Laro-laro ito na. Surusuroy naman sa nanson! Surusuroy naman sa nanson! Check ka na kung big ba, lapit! Patulungan mo na! Parang nabit! Click! Sige son. Plus
Pati na son! Yan! Bang! Hindi ka masarang. Oy, Sun, di ka laro kan Sun. Lik, sabayin mo, oy. Nice. Ang hayop ka! Oo. Ay, tulog ka lang. Samahan sila kita kayo ni Baga. Next na laban-laban. Di kita, baby! Dep, para tayo gusto. Ayan na. Wait lang. Ay. Oy. Puta ka nga, hayop ka! Bukas na yung son! Sa likod! Oh. Ano talaga na. Nabago. Don, debog ka na Don. Debog ka na dyan. Sila ka dyan din sa... Yan ako Son. Paano ka sa Son? Bukas na ba ito? Sige ka Son. Sige. Parang masalahan. Yan ka Son. Hindi ka sunod. Puta. Sorry na, masapalan. Ay! Paro. Isang marabat ang buhayo. Nakaangat. Arayas. Ano? Arayas. Siguro kita ako. Hey. Bikin lagi raray, Bi. Palipat-lipat na. Palipat-lipat na. Pero mga ipayaw no. Kita garo. Put. Ayo. Aswatan. Oh! Oh! Putang ayot na. Bet, bang ko lang bet. Bet, sige. Wala ka dyan, Lupit. Bang, Nagpagod pa si mga... Bang. Ay, bang to. Putang nagpalagang kaya ang hayo. Ay, dikira ko sa train. Kita, saan kita sa mid? Bridge na kita maki. Le, agi. Di ka ng pagadaan, hindi na ka maglubod. Di ka ng pagadaan. Tanong na ako. Sige. Ay, putang mga ayo. Ano niya sa bridge ko? Bunyo, may pa dyan ako. Ay! Rotik yan lagi! Ulot, nag-iot na! Ayaw ko na, ayos pa lang. Nagulagan ako nga ikaw. Nag-stop ako ka nga. Ayos na ito, kawan to. Huwag mo ginaray kita nga ayos. Arayo kayo ka mga ayos. Hindi, ma-plus, masasin ka. Sige, napas mo yung simo. Puta ka na, ikaw na ako na. Fred! Agi na dyan, dyan. Ay, di puta ka na. Puta ka na. Paro, catch one zone, catch one zone. Ah! Ito, ano ako din. Ay! Arot ka nga, na yung pinabot ka dito sa zone. Siguro kita, kita eh. May albong may iba ka Tagalog. So, ano ito, Yabilisa. Ang lahat na yun. Huwag pa rin kung sila katabit mag-reclip ito. Mo, gilid mo mo. Ang tayo ko yung dumi ito nung buhay mo ng duhay. Ingay kami, doon matindi. Puta ka nga, dito tayo si Ubit. Sige, Bit, barok na, Bit. Sige, Bit, sige, Bit, sige, Bit. Barok naman ang Bit, barok naman ang Bit. Ika, nagbantay ka daw. Mas naman sa namin ka, nagbantay ka. Niya pa, takot-takot. Hindi ka na magparaan dyan. Dahil patakotan niya, ibig tayo magsusay mo. Bit, siya na Bit, Bit. Uy, puta ka, yan na tol. Ay, putang inaw. Ay, Bit. Wow, napuro-clip pa niya. Putang iPad. Huwag mong giraray kita nga iyo. Upload ko sila. Maraming kita ka, boss. Maraming pang pusunta ng mga ayos na.
Likodan na nga ito mga ayos. Ay! Putang ay. Di ba inayok? Samurai. Ay, di ko tang may natatayo. Di ba yun yan ang ayok? Ito mahal, sayutin mo. Uy! Di ba yun ang pinubos ko nga ayok? Gusto mo ba ito? Ay, mga ito. Ano? May mas kaya nga ito. Ay, ba? Gusto mo ba na? Ayok ko nga ayok. Ayan niyo. Ay, putang nga rin para yun na, oh. Ay, buwas na naman na ayos din na talaga na, oh. Click. Sa best of X, click. Sige ba? Click na, saan na? Ikitan mo kaya ito, to. Likod! Huwag ko nga, ni. Ganda. Uy, di ko ka man ako. Isa. Ikan, click na dua. Click. Ay. Click ba. Ikaw magpakulong lahat. Ah! Kaya nga ayip na. Ikaw masulapin ko nga ayip. Oo, ikaw nga ayip na tinay. Tulubuan ayip. Ang mora ko na 12 daw. 3 is 5. Oh! Puto lang ko ayip. Putang ayok na. Ay! Tulog na nga ito. Nasa range, di ba? Yung nasa let's go kasi tumura ka na. Range, di ba? Ganda ka na. Nice. Nasa kansuwa ayun. Sige. Di ba kayo mo? Ay, gamo. Sabi. May dadon. Likod. Okay na, gabos. Napulat na mo. Parang gamo. Sige na. Tagatagan ako mga ito mo. Ganun na ayok ka, matakas ka ha. Sige, bantay kong dua. Ayaw ulit, yan ka. Ay, gago. Sige, ganun. Lipaw. Ah! Kaya ba ka? Kaya, ano nung isa na, pakaburban tayo dito. Hey. Sigaro tayo na ayaw susunod sa bagay ngayon ba? Sabi ka ba sa niya? Nice. Paglag na tulos kita. Game na to tol. Bawas! Ayop ka. Ay, sakaya na ito na. Ay, ayos na. Saway na. Yan na trade. Oh! Pwede liman na. Okay na eh. Nice. Okay, bawi na. Bawi kita, bawi. Turuwa. Thank you, Tabi. Iya ko eh. Kita ko may sisa may sipor pagkakot. Ikaw tago ka. Sisi ko sipor ha. Kaya, para sige. Yaw sabi ka boss. Yun, nabigyan ko. Yaw sipor. Yaw sabi. Ang sabi. Nagsusunod ka sa may sipor. Nalagay sa may sipor no? Ini. Pero sa ano? Kasi, Ina. ka nga, yung ka nga. Siguro bet ka nga. Ay! Mayroon doon mo siya magpunta. Nice one. Hey.
Puta nga, yung pasok naman sa nini. Dua. Ikot ko, tagaling gawin, no? Sige na, nakaplan na. Sumunod na. Ayun na. Ayun. Log, bitaga. Puta nga yun man. Alam mo rin tungkol sa may sito, Orbit. Pagkati sa milang sarong. Kasi itong ano, tama kayo. Yaw lagi yun, sayaw niya sa A. Pwede sa A, ang C4. Parang man. Yaon. Yaw lagagi sa bridge. Ayaw sa iyo. You know. Hindi kita. Hindi itong mga tayo. Gusto na. Parang naman sa na. Hindi naman sa namin. Uy, puta nga. Ayun nga, ayun. Yun na. Wait! Lip ko na. Libra. Sige! Ay! Live suwayo. Oh, nailing ko ba kason? Sige. Lumang ka sa BG. Kaya. Ako, tumak ko nga FSD. Yan sa ano? Yan sa bridge. You're the bridge. Butang nga. Sige, ako sa nakalak ko. Uy! Boy, sa ano? Uy! Wala ko hindi ka C4. Sako. Ay, puta ka na ka. Wow, Ay, ayun. ayun. Aba, oh. Bali na. Ano yung maubos mo? Tunaw, ina. Ay! Nailog kay Zurek click na. Ayaw, 2-0. Comrade, Ikaw, dua. Para maligis C4. bilang na yung bridge. Ginawa. Mark ko sa bridge. Kanina, nagbenta sa A. Oh. Pero galing mo pagalan. Oh! Hindi ko pagkatan G. Ay! Bit, tapos mo na, Bit. Likod mo, Bit. Puta nga, yun pa. Ay, kinibukan, nakatilyon soon. Napalit ko daw, bawal. Yamatay ka, boss. Todo ka nga sa A. Nagpalit na kita ng electric go. Sige. Uy! Ano ka nga yung... Hindi ko. Dahil magaling ni Mac. Tumaga na, Mac. Si Senyo. Ubit, tumaga na. Ay, Hindi ka sa ubit. Kahit ka, ano. Hindi ko yan. Ah! uy! Nice one. Sige, Big! Good luck. Good luck. Paligid ka na mo, ya. Previous pala na sa'yo, magkitlarit. Pamura ko lang gamito. Yan, puta. Tapos kita, Bet. Ako mga di ba ka sa G? Subuhan na, nakatapo. Ha? Tawag ko na si Obi. Alam na, nakatapo. Unya mo na, right? Dahil man. Go, Bray. Ganda nung tama doon na kadyang gilet na ayo. Wala na akong tinawag yung ginawag na. Sabi ka, boss. Nakakarambit na. Baka. Puta nga, yun pa tuwa. Back me, please. Nice one. Wala ka paano sa talikod ng kuson. Oh! Puta nga, Ivan. Eh mo na, Mars. Sige, Mars! Click! Click mo. Ay, na. Yung sa baba! Yung Lagyan. Ayun o! Ayun o. Click ka na muna. Parot. Natabog na. Kailan na lalayo ka? Burong pasbit na yun. Ito ko na ako doon sila sa nalay. Yun ba kaya?
Ano ba kaya mga ipo? Hey. May sa break? Ay, okay. May sipa pa doon sa ay. Bukal na ba nga itong mga ano nagtitingin? Ang ayos ka. Ang ayos ko, Ben. Puta nga. Ang pang-ayos. Audit na! Ano? Ano? Ang gulo yan, ayos. Dito, dito mga sumasigaw. Diba yun ang ayaw? Walang bandit na ayaw, makapit na ayaw. Lahi? Natrata na, mamaya. Yung sa imo, ano niyo? Parang dito. Ay, puta ka nga, ayos ka. Sige na. Kasi si Paul, gabo, siya sa A. Hindi ko pa ganun, G. Ay, di puta ka nga, ayos ka. Natabata ko ka nga, ayos. Kasi pero, malapit ka dito. Wala ka dito. Wala ka dito si Paul. Matay mo na si Paul. Ay, Doon naman sana. ay, puta ka nga, ayos. Gusto na rin. Para! Uy! Puta, dahil na ka ng ayos. Dahil ko! Uy! Layo man! Sige na, gusto na naman! Ayaw mo na to! Kailangan kasi wow! Lahat! Sige ba na, di ba na? Bag! Sige! Pagkano kayo inalis? So, ayun po! Legit na! Sige! Dito mo na! Edit! Yan! Kaya mo sila! Kaya tigigig ka mo talaga! Ay! Ulit! Ano ba tayo? Sige! Ang clean na! Puta nga yun na nalagay na dito. Ay, talaga, magmumapag ganyan. Ay, di puta kangayot. Appropriate ka na kangayot. Uy! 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 Puta ngayot! Dog na. Sige na! Pag nagalan mo ang bit! Ay, Oo, Jin! ayun, Ay, ayun. susunod sa dali ka tingin mo. Ano? Nag-itis pa tayo. Pag nagalan mo ang, dito na. Kadali na tulos. Kuya, ano? Hindi ka sunod. Hindi na nagiging mo. Ang po ito. Dog na naman! Yan. Dapat sa tao, mata. Wala na yung kakalaban ang mga pinitrata. Ayaw kita. Sayang lamang. Ulit, may pira no. Gaano ito, makaranggot naman sa naman. Ulit, ito triwin. Okay. Snake, di ka ba? Uy, ano yun eh? Akso. Nakagap pa nga yun. Uy, ano ba ito? Ano po rin? At nabakasin daw sa Mexico. Yun na nga, palagdaan! Palag na ito, pira na ba sa nandiyan? Pili na! Siguro na, masangit ba? Tulungan na sana, Black Widow!
na zone. Pag-wait lang kayo. Ano? Twice. Sige na andun. Round 19. Round 19. Twice. Sige na twice. Ito, pantalo naman sa baliw niya. Fire. Firefly. Nice. Ano mo? Okay. Ganap ka na doon. Hindi ka na doon. Full room na zone. Tuwa pito ng tuwa. Hindi ka itaan. Full room na zone. From 19. 99. Ka. Bisa ko. Bisa, tag na kita. Dali mo, puti siya, be. Meow ka. Meow. Bola ko mo kapin. Yun na, magkakanin kami. Oo, Kung ano? sa kami. Oo. Sige. Kita ko doon, Ay. makakayos na. Ang cute ng hali na yun eh. Pwede na. Sige na. Nakakatagod yun. Salamat lang. Makatagod ko na na doon. Wala. So medyo to. Sining cup. Ting. Ngali na ang tagtutuwa. Tatrado sa na. Hindi ka boss. Ayo. Ganda niya yung si Ube. Ube! Ganda niya yung si Ube. Galing ka tayo ng mga kayo. Ube! Galing! Ay, di makikaro na kita. Ay, ano ka ba talaga? Kalaban mo pa kamte. Amote. Sige, bangagan si Ubit, sige. Bangagan si Ubit, yan. Bangagan. Bisa na, ayan, bisa na. Bisa namin. Di. Lugi kita ngayip ka. Ma'am. Bisa ka ngayip po. Di ba din? Na 420 yun. Wow. Ano kayo ako? Bang. Dabra kayo. Ano Nasiwali pala. May kung kaya kayo. Uy! Uy, puta nga. Ay, di puta ka nga ito. Moring. Oh yeah, kanina. Sige na, press bang si Ubit, na press bang.
Sige na, pag magsabit. Miller Gates, ha? Ayun, gapos mo, ayun. Rock na bit. Rock na bit. Ayan! Ayan! Al! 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 Magdas ka pa, magdas ka pa. Al! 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 Ayan! Sige! Ayan! Direct na kay ko! Hindi, panik na kayo. Magkita ng bala nga, sinagawa na bala, dahil tama. Si open na. Nini, ito yan, ninitigdi. Kayo tayo, kung parang hindi mo na yun. Ito nga, yun. Uy! Ayun ako. Bakit naman, di mo? Parang hindi. Ha? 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 Huyo. Utang chat ka na, Ay, yun. binirit ka na, Sab. Ay, binirit ka na, Nay. Tawagin mo na kanina, ayop ka. Narat-narat ka na. Medyo ayos. Ay! Ay! Para yun, nag-iling na yun. Ito nga, yun. Uy, ba't ba? Oh, nice ako yan. Puta ka nga, ito ganun ka nga, isa. Ay! Oh, you! Oh, you! Oh, you! Alam, tama ka na, hit naman. Ay, kung tayo. Promises. I wanna go take take it. Take it, nasanay ka. Ayun, Arot. Nabumba ako. Nabumba ako ngayon. Parot. Diba? Ay, parot. Ay! Hoy, ayaw! Hoy, ayaw! Hoy, ayaw! Buwas na si Kap! Sige mo, parawas, parawasan si Ubit, parawas! Luwas na. Hindi, nakaluwas. Hindi ba na dalawa? Ay! Puta nga, luwas. Ay! Puta, ayun na ako! Gadan. Sige, tubig. Baba, yan. Puta ka nga, yun. Nagkaroon.
ang makdi ka na, ayun ka. Sniper City to Mars. Ay, ito na si sniper ka, may gusto bago. Wow. Sige, parang siya, babe. Bahag pa rin ba? Reload! Uy, nagkamay mo! Ay, nakakabigay. Ano kaya na ito kaya? Tanga-tanga. Kawawa na ako, may ako nga pinahagi. Tapos sisiyan ka na ba? Okay naman yun. Bawas, bawas. Ako sa kahit na ako. Bawas na nga. Yan, Mark, yan, Mark. Kiling ka para makapanta. Nauto si Dani. Bibit, yan na din, babe. Ano na guys? Sniperan. Masasangayit ko bito. Masasangayit. Uy, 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 uy. Anong bata ng movie to? Sniper ang mag-beat. Ganun ka. Diba nasabi? Agad! Sunday beat, Sunday beat. Do you feel how beating? Do you want to share? Ay, magaling ako ngayon. Kung kaya ako, hindi nga ako. Bato ko na nga, di na ano. Lipat-lipat. Ang ayos ka. Ang ayos ka. Galo. Bawas na si Galo. Bawasan. Ano ba kayong i-coach ka pa? Laging na. Go away, just go away. Lolo Mac, sabi ko Mac, sa ano yan? Kailangan natin bibigyan. Matali, tinay. Walang Bawas na yung dua. Ay, ano ni pa, bawas na rin, di ba tayo? Bawas na. Tanong na, babe, tanong na, yun na, babe. Kasi ito, babe, hiyaw na, dali. Alam! Oh! Barwag na, babe, barwag na, babe. Ah, babe!
Ayo. Kaunsi. Cubic na buhat ba? Kasi buhat ba? Ah. Oras na. Ang lumit ako, tutumaw. Kasi, Baka na sabi. Yan, duko-duko. Uy, kayo pa rin duman. Gilid na. Yan, ang gilid mo. Yung lang dahil ikalo. Silag na natin. Silag na natin. Bunga na doon. Ha? Bunga na. Bunga na. Ako rin si Zoe. Bata lang ayos. Ito pa yung mo. Singkong ba? Magkong ba mo? Uy, kayo. Uy. Uy, putoy na kayo. Yung! Ayun, yung naman na. Ayun. Bali ang sabi ko sa mo nga. Ano? Ay, pati. Uy! Ay! Kinangin na. Sige, pumunta ka. Pumulanta ka. Sige no. Sige no. Ano ka na yun? yung pagdating ko. Doon. Hindi, kaya to. Oh! Line. Dua. Oh! Oh, ba? Ay, puta nga yun! Oh, hindi pa! Oh, tama di ba nga? Ay! Bak! Oo, di ba na? Wala mo talaga. Ay, papalilog ka. Oh, nagkaya ha? Wala mo na nga. Huli mo lahat nyo. Nagbibigan na nga yun. Ano isa? Ganda yan, hindi
Hindi ka, sabi nyo ha, nag-uubot na kayo ha. Sige ha. Pag labanin nyo ito, kung pinag-ingat nyo, Malaki. Pagkason. Sabit ka na. Sabit ka na, lagi. hindi mo ito, hindi mo ito. Gusto na bit, gusto na bit. Alam mo na ako. Yes, mamaya. Mamaya. Mali ang kinilaw na akong baragi. Uy! Ah! Oh! Bakit hindi ka di batag na yun? Ito kasi yan, palin mo muna kasi ate. Gawin nyo! Gawin nyo! Uy, puta nga, nagpalit mo ba sa'yo? Gawin nyo! Wala akong talaga, di ba na Pero yung pabela na kasi di ba? Lugi ako sa lumris, ay, lumris na yun. Sniper, sniper oh. Tingnan, sniper. Hindi mo gata. Pero nakita sa nahay, kabad. Good na, ako na, ito. Talag! There's no. Siguro na hayop ko. Ay, ano naman ang ano pangkot dyan? Ano yung direct siguro na ay? Mati pang bahaw.
Naman sa court. Bro, yung pa, yung ginagawa ko na bro. Oo, kasunod ba? Oo. Hindi mga ikamo.
tanggal. At hindi ba ito? Kain. Ito. At laway pa. Pwede mo mga yun. Ang ano, ginatakan. Ang ganito, ang masaya ginatakan. Ini niya, ano. Ano ba? Mama. Ay, ano sa ano ka? Sabi ko din. Ano, tinunda? Tampak na sa email? Page 150.
Sawa.
Ha? Okay. Kanina, ano, kailan ba?
Mama, ang walang salsa pa rin, 725 naman din. 725, dito ako. Kasi ako, nagpupo pa duman dahil minsan natin sa iya.
kuya. Ayan tayo. Hindi nagkakaroon ng ligpit. May nagana. Pero yung lulog mo, Piso. pisong luma. Ano sa ilo? Oo. Ah. Matainit eh. Ano? Ano na init eh? May nagana. Ito para pero ano yung mga ano. Ano, tiganap mo? Oso. YouTube. Jane! Ano nga daw ito, Jane? Ay, parang matuturo. Bakit may daw sa YouTube? Jane, ito siya. TikTok siya daw ito. Asa? Another bird. Bye. Ano na?
Tayo pa pala. Nahulog ko na kaya. Kira. So, Arin na. nahulog ko na. Kira ka. Ko.
Ulit ka na. Oo, dali na. Yung pagkinagan. 11 na ba? Open sa wa.
Oh, permanent at sa iyo. Oh, tsaka yung business na. Ayan. Sila kayo.
ano yun? Yung naman eh. Eh, ayun. Hindi ba mahal? Hello? Magbigas na yun. Nakasapay ba sa lugar namin tao? Yeah. Very much.
Sige ko ba? Sige kasi. Ay, yun. Ay! Ay, ko ba? Uy, puto. Kaya sabi ko,
Puta na, puta po. May na dyan, ay. Uy! Yung Facebook ko. Ay, smooth na naman pa. So, yun. Ano mga ni... Flash pa ako ha, yun. Bigyan mo sa yero. Yero. Bigyan. Bigyan. Daw duman, patutos na wala ka ako mo. Sabi na lang, tipo. Dahil mga nakarap na sarap. Baru. Urus na lang. Okay. Kaya eh. Kaya sa loob. Ito. Sige. Kaya lang. Ayun na. Wow. Nakaligigan no. Ano. Upo nga dahil. Mabigat ano?
mata po ko. May sarap pa dyan mo. Kuha. Ay! Opo. Okay na mo. Swerte lang na. Arut. Yun na yun. Ito, nagdukit ka. Bubo ba? Hindi ay, ano? Hindi mo ba? Wala. Sabihin mo, sige, ayos ka. Uy, ayos ka. Ay, hindi ko pa naman natin ito.
Puta talaga. Ay! Wala ang mga hayop. Kaya yung night bike, wala ako nung smoke na hayop. Kaya pa. Kaya doon may smoke na. Hindi ka mag-smoke. Sa taas. Dito na ako sa taas. Kasi rin po ba niya yun o? Last na kita. Aray! Hawak lang ako. Nag-dog po ako sa office. Nanood ka? Parehas din yung sobrang lang ng alam niya. Ang hayop na daw.
Daan. May ting ha. Tan kita. Na, what you know? Ginagawa niya yun. Lahat marunong na. Aray. Buhay mo dyan. Ano? Kumba na dyan! Agila! Ba? Gilid mo din! Ito!
Kumbaga, kahit ano na, ibang mga hayop, ikon mo, laro na. Lalo sa ulit sa ano, wala, dito, ay, alay na lang dito. Kaya mo, lahat mo, ay, hindi mo natin mo ano, bira, bira. Ano dito? Hindi sila mga ay, ay, lang ko na sinabi ko na sa video. Okay? Nandun ko lang. Hello.
Ay, pagalo. Hello, sa kalabas. Kailangan po po. Bravo. Birthday.
Ito nga yung pinakasama na. Ay, ikot pa.
Sabi ko, tulungan sa ulo ba? Ayun mo. Ay, puta nga ito. Matilong ka na. Wala na nga yun. Nandun ako. Ano ba ano? Balik mo na sa mga screen. Ay. Wait, refresh mo lang. Wait. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Napagpasulan naman ako sa butang. Tawag pa kanya. Tawag sa Pati ba hindi ako nga balik nga ako yung buhay. Balik mo na lang ako. Balik ako sa wala ka na ang bait ko na siya. Nagdagan mo pag-aro yung
pera. Ulit yun. Ganun mo. Ah! Puta nga, ipon, nilaglag mo pala. Yung duwa dyan, yung duwa dyan. Ay, mga biya pala para sa mga po. Yan. Yes,
naman sa tao. Sabi nila.
Bakal lang po tayo. Bakal na. Ay, naman.
daw, bubuli lang bro. Nasa. Hindi mo ako pa mo. Ha? Buli kayo mo da. May naman ako mo. Mali. Oo. Bang mo regalo. Pero mo ako dito, ay tres. Dito ano kumain. Dito na dali ang bariya. Ano pa? Tres na sana ako ano ba yun? Wala. Natreot na.
Okay. Ay, para sila. Ha? Bakay sa akin? Ha? Bakay tulog.
Ano dyan na?
Tujuh ah, dia kena kan? Tapi lu udah mau
Okay.
binibili mo. Kuya kaya na dito. Ano ako? Ayaw na likod. Sana. Ulitin ko para kami. Rice pa. Na, sunod. Manakay. Nangyari na ito. Awat na ko. Yo. Naiboy. Ginaw. Eh. Hindi na ako ito. Naligitan mo. Panorong room. Room. 48. Pero ba't nasa taas? Ano na po ito? Ano?
Bacon. Ako. Hindi, ako na gagawin mo. Sama makarating dito. Bakit na? Bakit na? Sama makarating dito.
Boss! Boss! Eh, boss! Hindi ka na ayaw. Ano? Wait. Smoke. Nice, babe. Yeah, come on, Alam kaya pa? Kaman ka, kaman ka, ganyan. Kumanto, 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 kumanto.
Nasa na mga. Mas na daliban ayo kang maga pinayon. Ay, ako'y gala ng food. Pagkamela ko na. Pero ako guys, pero siya. Out na. Out na kayo. Ay, one. Kung may tawa dyan, boy. Pero sorry. Dos. Naglang ka na ba? Ay, nasa ba din? Ano ba din? Puro blood din. Gusto nila yung kita nga ito. Ano sa tulay kita? Alis kayo ng baril ko. Sayo? Grabe? Lesuan? Wait, nabawas ka? Blue! Wow! Alam ka no? Nagkikiri po kita. Nasa kami po. Doon, ayun ka na ba eh. Ano yun? Baba na. Yaran, mukhang tulay.
Shit.
Ha? Set. Kailan?
Ah. May allowance ko naman ako, boy. Okay, ah. May gamot ka naman. Eh, nagpipira. Still, boy. Ah, kasi, aray, ah. Kaya mano nga mo. Ah, Kaya malaki sa akin. nakawal ako pa, ano yun. Ano na, may kamakalimut. Wala nga, eh. Hindi na naman nagkakaduman sa restaurant mo. Dahil pa paano din na siguro na ang ito ko sa resistance na wala silencio kung duman, wala ako mahapon na ino.
Dahil ka may restaurant tayo. Kaya ka may restaurant, tapos nag-log in eh. Wag yan, Nero. Wala na na. Wala na ng bagasin yung tayo. Tapos nag-log in eh. Bigyan nag-log sa pinto at yung restaurant ko. Nagaling.
Yo, what? Alam mo na yung Yun na, so nag-engage yung birthday. nagilo sa mata ko nga din. Alam ko sa stomach ko na ano. What?
Yawa naging ngayon sa studio. Yawa naging magayon. Naging magayon dahil. Sakit na ako. Yawa. Number 1 yan mga isa. Kang! Kang! Makalanggan. Kawan ka. Ang nilapitiran mo na kamay. Kawawa sila lahat. Ikaw, maganda. Ikaw, maganda. Okay, wag ka kasi. Pinakilala ninyo. Shade ko isa one. Hindi na. Iyo, Yung ka na yun. kapag lang. Picture, pwede na yun.
ano? Tinatanong. Wala ka ako nito ba? Ulo na ano niya. Nakaano na ito. Sugar. Yung ay nakasimin ko na ito. Pero dara bunta ko wala mo. Wala ko. Bigyan. Ano ito? Wala. Elementary yan. Military niya.
Yung wifi mo. Kaya, eh, eh,
Sailing mo. Sailing mo. Puta nga yan.
Puta, pinalak ako yung buhay. Bukod, sige, mag-seven. Bawal ka makapasok sa dami. Wala ka mga business. Open sa one.
Mabalik ko rin yung ano, makalaga. Makalaga. Nagpusta mo rin. Yok, bubu, di ko na ikot. Ayan.
Sarap mo, no? Diba? Ano pa yun? Seryo. Chismis. Dildo.
Ay, ano ito? Ay, what? Ito, ito.
Malikat kita doon. Mga puso, wala ang mga walin. Ulit. Nagdisigan ako. Ito. Mga, ano, mga ate. Mga lang. Ayun na. Pwede mong gold. Ano ba yun? Iya, araw kag-aadal na dito ng basketball. Tama. Para gluwas. Araw ma-vlogger pa, maano, bang. Nagkikiriyan sila. Ano dyan? Bawa. Lol. Puro ka ba, Lord? Ay.
Punta ba? Ikaw pera ka, babe? Ikaw pera ka? Ikaw, boy. Wala.
naman. Ano ba lang? Ito po. Ano nila? Yun na ito. Yun na lang. Sige. Ay, ito naman. Okay. Yan nilalaro ko. Kaya po! Ano nilalaro ko? So, ano din mo? At ito dun sa... Bawal.
Ha? Oh, bakit sa galit na yun? Open pa. Galit. Bobo mo. Bobo. Ikaw. What? Yan, what? Ang gagawin ko sa kanya. Yan. Bag. Bag. Oh, betul ada yang keras. Ba't ka mama? Sige yung nga, secret sa ulo. Finish. Finish that one.
Nadulungan sa ibig. Sobrang ay ako. Sobrang ay ako. Dapat meron kayo. Dapat meron. Okay. Ayan o.